Manibat inyang milabas sa Banwa, balaos ning takbang na ning lokal na kapanibalan ng syudad San Fernando laban king Mikamal ang presyo na ng kuryente. Aparte ka ring serye ng konsultasyon, may nyawad yan naman sa Office City Mayor Vilma Kaluwag ka ring miyaliwang aguman at manungkulan bang asolusyonan ini. At tatandaan ng papamayaran ng Energy Regulatory Commission o ERC, yung San Fernando Electric Light and Power Company o SFELAPCO, a penalty at 22 million pesos at mag-refund ka rin single-dang aliwang charges ang magkaalagang alus 655 million pesos. Pinining akit king desisyon ni ERC anyang March 3, 2023. Oneng beliktaranan ng Court of Appeals ang maging desisyon ng ERC ang mag-refund yung SFELAPCO karing karelong consumer anyang katatawlyana ng Banwang 2023. Dapat kanume pupuske ni labanan ng city government. Mig-file yung motion to intervene at motion to admit the motion for partial reconsideration in intervention in LGU. May proklamaya inyang May 3 at tinggap niya ng City Legal Office inyang June 3 yung pepalol ng resolusyon ng Court of Appeals ang magpasyog aabalaos na ng CSFP-LGU yung karelang laban king SFELAPCO dikil karang refund orders. Makapag-intervene na yung lokal na kapanibalan karang proceedings ng Court of Appeals at TRC, kaugnera rin kaso na ng SFELAPCO. Yung motions na yon ay grinant naman ng Court of Appeals noong May 3 pero na-receive natin yung copy ng resolution noong June 3. So ito ang nangangulugan na tayo dahil hindi tayo original party, hindi talaga tayo kasama bilang isang recognized na partido dun sa kaso sa Court of Appeals. Ngayon tayo pinahintulutan ng makilahok at maging partido. King may nga labasan ng SFELAPCO mo at yung ERC kapamilatan ng Office of Solicitor General o OCG ding partido. Dapat ngeni kayabe ne kanu ni San Fernando LGU. Kung tinitignan natin to bilang parang may liwanag ba o nagdilim na, merong natitirang liwanag at may liwanag pa kasi kahit paano tayo ay kinilala na ng Court of Appeals at pinagbigyan na tayo ay pumasok o mag-intervene doon sa kaso. May di na niyang apulong aldo yung SFELAPCO at ERC ay idaluming karelang comment o oposisyon kaya rin ng pepalol ang resolusyon na ng CA. Panayan nemo rin kanon ng city government ng komento na ng SFELAPCO bayu yagawang tutuking takbang. Well, naghihintay muna tayo nang makakatanggap tayo ng comment from SFELAPCO. Basically, ang SFELAPCO ang masasabi nating kabilang partido dyan, yan ang ating opposing party. Siya ang ating, sabihin nating linalabanan. Ang ERC naman, hindi ko naman gustong i-assume, pero more likely dahil sila rin ay nag-apila, maaaring suportahan nila yung ating pag-apila. Dahil gusto rin nilang maibalik yung refund sa mga tao sa San Fernando. Balaos muna man ng apela at pamanagalan ng city government king pamamaligtadan ng Court of Appeals king refund order na ng ERC. Samantala susubukan na ng CLTV 36 News ako na ni pasyag na ng SFELAPCO dikil kay may sabing issue. Dapat pang makibat kaya kami. Makabuklat naman ng istasyon para kay pasyag na ng SFELAPCO. Ako, inke kayong talasuyo. Liana Canilaw, ating pusong makabalin.